Ay yung testimonyo niya, pila-pila tayo man yan. Nag-iinagaw kumbaga. So napang ka mag-ipilay di panganan nga mabalbalin kasi ka muna. Isa nga ang panunod kasi kami magkumanga naman, jadi ino na kami naman desa. Nga pang ipadoyak-yak, ikinayapag niya ako. Nga mamok na i-resolve yun para no Sunday. Kaya ganyan tuma. So, kapag kisasa ulay ng tangang daway, kumaralag tayo. Kumami nga sa tuwan ako, may kami ka itatang rabii, nagyaman kami iti oras ng paay mo ba na kami. Tiyempo nga inurnog mo manan iti tugal may sara na kami, tapos na itigasta ka may sa kami itatang rabii nga umay kenta, itayaw, turno, agrupag ako, then adapay umunag kadagiti sasa. Dagiti sasa ako Diyos nga magdadbiyag, magbabalaw, mangisuro kada kami, iti nastin nga aramidan may ako Diyos, iti tunggalan daw. Ako in betaran may arot iti presensya, kastamat iti Espiritu Santo o ako nagtrabaho iti nagtingaan mi, iti bibiyag mi, agrema ka din ito'y nasasaw may intam na dalan. Kaya ito'y nasaw ako at da iti pagbanagan na iti biyag, iti maysa ken maysa kada kami, saan kami nga agawid ako, nawan iti naadal mi, awan iti inaramid mo iti biyag mi, babaan kadagiti sasaw. Dahil ito ako iti kararag mi, iti nagani ako mi Jesus. Amen and amen. At tayo iti series iti adal iti tunggal Wednesday, tunggal siya iti mausar, nga iti title na nga iti Unleash. Okay? So, diyan ka mo na malagip yung by DJ kahit nang sawan iti Unleash, nung dito DJ panang palubos, DJ may sanabanag na nakakulong, wino saan nakatalik. So, yung unleash, kung napalubusan man na itaaso, kung na please unleash the dog, kung na pa. So, kahit nangasawan, orasaran na yung word na unleash, tapos pang ibagagan na palubusan yung man na itaw, ilubos yung man na itaaso, when irwar yung man na baboy nila iti balay na. So, kasi iti kayo nangasawan iti unleash. Now, no apay nga unleash so kapsan iti adal tayo. Gamit, kaya tayo itatang atawin, that tawin na ma-unleash tayo amin kumanga na mati. Kung na nakada tayo nga Kristiyano dito yung church, when we say unleash, dagiti talento, dagiti sagsagot kay paay ni Apo Diyos ka na tayo, ma-maximize kuman. Yan, kaya nga lang, itinaglabas na panpanawin mabalin, napadasan tayong dagito'y intend ni Apo Diyos, saan tayo na naustusan? Yan. At nalang kagayang nagkanta, dagang talentong nagkanta, dagang isabot mong ag-entertain iti tao, dagang isabot mong ag-serve iti tao, agidanan, kadagiti kakabsa, agisuro iti sasao ni Apo Diyos, nung saan na na-maximize. Why? May gamin wino umabay ka iti makunto ng fear. When no budal. Yeah. So, ang iti may isang kalaban tayo ng Kristiyano, tapos saan tayo ma-maximize, so yung makunto na fear. When no budal. Dahil yung fear actually, kakuy-kuyog na dahil makunto na ngayon, panangtanibastik mo dyan tibagin. No, may iti panagbutang, mabalin mo tayo na mariknang dahil ay kasuyak taon, managbabain at gamin na tao, weno sino ak may ngapan i-desamo, mapanunod mo namin na negative. Yeah. Ano pa na i-desamo, tila-tila maibagbaga, baka kamali di maibaga, weno saan, aday di panunod nga, baka katawaan ta, weno saan na nasaya at di sa kung maibagak at dati masakit ako weno anyaman. So, at dadayjay na mabaling napapanunutan, napadasan tayo. Dayjay na napadasan tayo, iso itinang ikukulong kada tayo, tapos saan tayo na-maximize? Saan tayo na nausar? Saan tayo na nagpagamit kini Apo Diyos? Saan tayo na inpausar when no
inusar dayjay inted ni Apo Dios kada tayo nasagot niya. So, itata na gundaway, ituloy tayo dito nga agal tayo nga ron, kaya tikararan tayo, ma-unleash tayo nga talaga itata na taon. Yan nga dayjay dati nga si Kanye, dati nga Pedro, kumbaga nga nagbabain, itata na taon makita one step at a time. Makikita nga, papamutan ang testimony. Papausap mo iti ushering ministry, kakararan mo jesano, so on and so forth. Dahil one step at a time. Makita nga adag iti panakausap ka iti banbanag na adag intod ni Apo Diyos kenkwana. Okay? So iti teksto nga dadalin tayo 2 Timothy chapter 1 verse 7. May isang text na narugyangan tayo di. Kung na dito iti Ilocano, tasaan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kada tayo ti Diyos. No di espiritu ang magted kada tayo ti panakabalin, ayat ken kinamanagtapel. No malagi po pwede di ababang ang context and background dito nga adadalan tayo nga inaibingay ko iti rinugyanan tayo dito nga agal ket ni Timoteo nga anak ni Pablo iti na espirituan. Ket makapadpadas ti saan nga nasayaan when persecution iti panagbalin na nga pastor ijay pagpaspastoran na. Apay gaputa ubing isuna ket adda iti panang tagibasit mabalin nga mapadpadasan na gaputa evicted nga ron. So in response ni Apostol Pablo nagsurat iti surat so ating 1 and 2 Timothy addressing Timothy tapno encourage na isuna nga itilikudan ni bijay nga mapadpadasan na ibagbaga na nga adda kanyang Espiritu Santo. Di Espiritu nga addaken ka sang Espiritu iti kinatakrot. Tudigat kunana dito ay Espiritu amangted kada tayo iti panakabalin. So dito dinaagal tayo dinaminsan. So kada tayo manamati adda di mapuntunangay nga potential tayo nga ang balik na nabilag, apay at naman di Espiritu Santo eh. Actually, no kita ito dito, iti English ko na God has given us the Spirit, not the Spirit of timidity, but of power. Take note of the word given, when you gave, iti English na nagpason intend na kita di Espiritu Santo. Kaya na nasoy, gapot at nakita di Espiritu Santo, dahil pa nakabalin na kasapunan iti tunggal at dahil kurel. Dahil bitid nga kasapunan, adaptan. Kaya nga lang, doon saan tayo susaren? Saan nga ma-activate din itibiyag tayo? Yeah. So nga kakabsartin kagayo, mayat ngayon na masusuro tayo, anyaman dalitin paay ni Apo Diyos kadatay, pangunaan na kadatay na Kristiyano, nga adat Espiritu Santo kadatay, dahil pan nakabalin adapta eh. Okay? Kaya lang saan tayo maustusar? Most of the time. Nya apay ti agar-ari di buteng pay na anya so saan tayo na maximize di makit taon di makit kan di makaya kon awan ta nya manung nga tawon mo na namati manung nga tawon mo na namati parang doon ka pa rin walang nangyayari. Why? Because of the fear. No, so sa rin iti kapuso iti kabkabel na iti kapuso ikripol na ka di ngay dahil fear na ikabel iti kapuso kenda, dahil panggap iti kapuso, petak na iti kasasaan ka na ma-maximize. Okay? So, agyaman sa iti Apo, tada iti makunkunan ng Espiritu Santo nga addan kadatayo. Nga kuna na nga ited na kadatayo iti panakabalin. Now, kahit kung may ipakita ka kabsat itatangarabi, fear can be positive or negative. Amin tayo dito, makapagas makarin na tayo mo iti fear. Saan tayo na deny data? Nya, umay data kada tayo, umay. Iti pa nagservi tayo ti Apo, adat iti mapadasan tayo na fear. Yung dagita na fear na mapadasan, either positive iti pagbanagan na, when negative. Apay nga kung na positive, when negative. No data na fear, i-assure na ka nga masidag kini Apo Diyos, kaya nang sa way, positive. So every time mo may fear ken ka as pangarigan. Sika iti dinutukan da nga ag-MC. Like for example, o sika ag-MC.
Itatao may did fear. Instead of kunang na, ay, gaputa mabutbuto na, sa bali na ito, no, agana kayo man pa lang iti sa bali, so they resulta na negative. Apay, imbes na nagpausap ka, saan? Apay, tinagari, they butang, they bakin, they pusong, so, di fear, inaramid na kanong madayo kini Apo Diyos. Okay? Instead ko mga dayjay na fear ko ng Lord, mabutbutay na, Lord, tulungan naman, katakman ako bitter, tured ako nagtakder, apaan ako nagtaan. See? Hindi umay di fear ka, umasidag ka lalo kini Apo Diyos. Sana hindi, umay di fear, inusar mo di fear, na kung sakali man kailangan, actually, di ko sa mga di fear. Pero saan di fear, nagnag na, di ba nakita mo itibang binted na kababbaba? Isunasan ka na pa usap. So, duwa iti mabalin na resulta na iti fear no umay. No umay iti fear, mabalin na data nga fear, idurong na kung ano sinag iti ako. Masursurong na at talong iti ako. Pero saan, ito no umay di fear umadayo, magaputan. Mabutin ka masaktan, mabutin ka na makatawaan, mabutin ka na kamali, so on and so forth. So masaan mga madasan nga karamid. The good news mga kapatid, we are not alone or we are not diyan nga sa atin may sa iti journey tayo dito rabaw iti daga. Pasko na kita time, we have the Holy Spirit. At that Espiritu Santo kada tayo. Iti 1 Corinthians 6:19-20 ko na diyo kadi ammo at ibagiyo ti templo ti Espiritu Santo. Templo tayo ng Espiritu Santo. Diyo kadi ammo ko na ni Apostol Pablo. Kada tayo nagtatata dito, kahit kung ibaga no Kristiyano ka, templo na ka Espiritu Santo. Tapos ko na diyo kadi ammo na agtaan kada kayo dahito yung Espiritu na inted ti Diyos kada tayo. Ang tataan Espiritu Santo. Templo ka, tapos pagtaanan na kapay. Okay? Templo na ka Espiritu Santo, at the same time, kung na templo na ka, Espiritu Santo. Pag nanaudan na ka, kung na kumat Espiritu Santo. Tapos kung na, saan nyo ako pati bagiyo, no digat ko pati Diyos. Nangina ti ingatan na kada kayo, ngarod aramaten nyo ti bagiyo, apakaidayawan ti Diyos. Saan tayo makuha ti bagiyo tayo? Ginatang ni Apo Diyos, kupa ni Apo Diyos. Kagaputa kupa ni Apo Diyos na itangabagi. Kunana, aramatan nyo na itangabagi para iti pakaidayawan, wilang pakaidayawan ni Apo Diyos. Kaya na nasuwan, no apay agda na itangabagi tinubos, wilang ginatang ni Apo Diyos, tapos ingkamil na kayo na yung Holy Spirit, takayat na day tangabagi, day tangabiyak ma-maximize para ipakaidayan mo. Okay? Amo ni Apo Diyos, nga kada tayo matatao, day ngay gapo iti basol, at day iti fear na umay iti tunggal aldaw, isa iti makripol na tayo. That is why God gave us the Holy Spirit. Tap na iti kasta, iti tunggal aldaw, kadkadwa tayo na ito ang tatain Espiritu Santo kada tayo. And meaning to say, tunay no physical na ang may saka, ada kadwang, ako na yun. Sino? Ni Apo Diyos. Espiritu Santo nga adakit ka. Apay, templo ka, at the same time, ang tataintin ka. So meaning to say, sa di naman iti ayan mo, anyaman ti araramidem, ada Espiritu Santo kayo. Sa di naman ti ayan mo, even kadagiti time na umay ti pressure, iti padadalan, pressure iti trabaho, pressure unag iti pagtaanan, no, may saka mapudnoan na mati, you have the Holy Spirit, nandiyan ang Holy Spirit. So, no matrigger na yung puso na abuhay, malagit mo kumao, I have the Holy Spirit, I have to run. Kini ako Diyos, tulungan lang, matrigger ang abuhay, so ka ng suffer. Anya, ang mo medyo mindful ka na ada Espiritu Santo ka. So ititunggal ang daw na ada iti ipaaramid ni Apo Diyos kay takas pangarigan. Kaya kung ibaga, saan ka nang may mesa? Dito hey anak, aramidan na itang bukbudan mo na sa kalatan.
Anyway, ang nakwa nga uri sikap kaya no. Iti sao ni Apo Diyos, kadwa-kadwa mismo na. Inbaon na ka, at the same time, ibaon ka ng kadwa ka. I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Kung nanalihin Hebrews 13, verse 5. So, ti sa lungsod ikata nga, ragaling na may isa kakapsat. Anya ba iba ti itad ti Espiritu Santo, malaksid, dahil makulpunan na turan. Napurpura ka iti kinaturan, panakabalin. Espiritu Santo pagpakasapulan niya. So, masida ka iti ako. Anya ba iba iti maitad ti Espiritu Santo kada tayo. Yan iti teksto kayo, kung nga, Espiritu Santo kada itad na kada tayo iti panakabalin, and at the same time, ayan. Bawang dyan, kaabay mo, ayan. Dahil di ayat na kasapulan tayo, kas pangarigan, na mangayat itipada tayo na namati. Dahil di ayat na kasapulak na mangayat, kadagiti anak ko. Dahil ayat na kasapulak ang mangayat, kadagiti katrabakwa, kadagiti kaeskwela. Dagiti ayat na i-produce the Holy Spirit. Dahil nga, di ba, ititunggal daw, mabalin na dadagiti tao nga sa nagrigat na pakikadwaan. Dagiti tao nga suberbyada, may suberbyado, may nakasungsungin, may nyaman dita. So, matrigger dya attitude mo dya ugalim. Di ba? Matrigger dya ugalim. Matrigger dya ayat mo dya iti tao. Matrigger. Mapadas, matas. Dahil ayat mo. At yaman tayo ti ako-apay. At dati Holy Spirit tayo. Meaning to say, dahil ayat na kasapulan tayo intuno na mapadas dahil ugali tayo. Gapo ka, dahil may isa na tao na nakita tayo at na ibagan mo yung nadyaman. Dahil pagtaudan ti ayat isu Espiritu Santo na adda kada tayo. Kakabsat, amo itisao ni Apo Diyos. Dahil yung word na ayat, nakapatid na unay. Naka-importante na unay. Kada tayo, itibiyag tayo, itirabaw, itidaga, mabalin at daging ibanag na nagpatid kada tayo. Basta, diyo nagtipagtaanan nyo. Saan ko ano? Noon niya daging ibanag yan, itibalayo na nagpatid na unay na. Very careful ka na mga alaga, no, punpunasan ka, very careful ka, baka matinag ka, nagpatid na rin. Amoy iti sao ni Apo Diyos. Ano adaman ti may mga sao nga napatag, iti sao ni Apo, the word na ayat. Apay, 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Kuna na, kabayatan na dagito'y talo ti agtalinaed. Pamati, namnama, ayat. Talo nga nung ti agtalinaed. Pamati, namnama, ayat. Nung kita niyo sumarunong na gano'n, nung ti kang runaan kadagito'y, isuti ayat. Pagmayat nga. Hindi nagpatid din iti puso ni Apo Diyos. Di ka importansyan ka na ito'y natalo. Dahil ayat, iso ti kamrunaan. Dahil iti ayat kakabsat, iso iti mangisupadi kadatay iti lubong. When no, kadagiti tao, ti aglaw-law tayo. Dahil may mailasin datay, meron sa bali dahil na tao. Dahil yung na Krisyano sa bali. Gapo na dya ayat na makikita na kakenta. Gapo na dya ayat na makikita na kanya. Dagiti tataw na igdalaw tayo, mailasin na na, anak ni Apo Diyos ito eh. Kristyano na ito eh. Sana, Church of God dati, CGC of God. Kung natin amin, mailasin na, anak ni Apo Diyos ito eh. Apay, makikita ka na yung word na ayat. Isu iti marka tayo. Isu iti pagilasinan da anak na tayo iti Diyos. Apay, ni Apo Diyos mismo, ayan. God is love. Kung na iti 1 John. Okay? So, dapat na ni Apo Diyos ayan, syempre, kada tayo maanak na, kaya na naagbalik tayo matama na dayan. Isumain pa ay na di Holy Spirit kada tayo, na isu iti source, iti ayan.
Now, kung kita nyo iti sao ni Apo Diyos, at iti may sa bilin. Nga inbilin iti sao, wenno iti sasauna, nga aramidan tayo. Related din ti word nga ayat. Iti konteksto dagiti na mati. Ano dito yung word? Then yung word nga, agiin na yan kayo. Actually, dito yung word, may nga may bilin na inted ni Apo Diyos through His word. Nga kuna na, hey, da kayo nga namati, iti konteksto iti namati. Yan ti konteksto iti agkakabsat iti Apo kuna na, hey, agiin na yan kayo. Nga. Sana may baga nga, hey, agpipinerde kayo. Hey, aga-apa kayo. Hey, agpipinalain kayo. Sana may baga din, inbilin na, agiin na yan kayo. Kabaliktaran di, negatibo na, mapaspas naman, yun ang anyaman din. So, kaya ni Apo Diyos gayang iti iglesia, datayo na church, datayo na inayaban na naabalin na pamilya ni Apo Diyos, wino pamilya na, kadigingay agiin na yan. Nakita ito dito sa magmamang verses, na mangisuro kada tayo maagiin na yan tayo dapat, nga talaga. Just John chapter 13 verse 35, kuna na, by this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. Hindi ba bagana? Babaen kada ito kuna na, maamuan to iti amin, nga adalan kayo, kuna na, no, agiin na yan kayo. So kaya nga nasawen, iti agkakabsat iti Apo, the desire of God, ket agiin na yan ka. Agiin na yan kayo. Tadayto iti maysa nga pagilasinan wenno pakaamuan kakabsat nga anak na tayo wenno disipulo na tayo ni Apo Diyos. John 15:12, kuna na, my command is this, love each other as I have loved you. So, dahil itibilin ko, dahil itimandar ko kada kayo. Agiin na yan kayo, kuna na. Di ako nasusabi, ako, agiin na yan kayo. Yan. Saan kayo magdidin na ro, naman din na. Agigin lura, agpipin na sakit. Nudikat ko na agiin na yan kayo. Tapos ko na diwagas tayo pa nung agayat, iti, nga ayatan, ipada tayo manamati, diwagas ni Apo Diyos niya nga, nakayat ka tayo, as I have loved you. Kuna na. Okay? So, diwagas tayo maayatan, ipada tayo manamati, no kasano na tayo inayayat ni Apo Diyos. Kasano na tayo pa inayayat ni Apo Diyos. Ha? Inananusan na tayo. Tagi ginagawa na short kami sa ipagkakawalan na tayo. Aw-awatin na tayo nagtang. Ibagbaga na nagtang na kanay, tunggal ang na tayo, hey, come to me, all of you who are heavenly laden. May kayo kanya, da kayo na naman. Cast all your cares upon me, for I care for you. Dagi ayab niya Apo Diyos kada tayo. Kanya? Dahil ipagpakita ni Apo Diyos kada tayo nga kayat na nga mapasamak itibigyan tayo kapasa. Nga gamit ay ayatin na tayo launay. Gaputa inay-ayat na tayo, kayat na ayatin tayo kay may sakit na isa. 1 John 4:7 ko na. Beloved, let us love one another, for love is from God. And whoever loves has been born of God and knows God. Kakabsat, kuna na, agiin na yat kayo. Tati ayat, nagtaog iti Apo. Ket ti siya sino man na agayat, ket naipasnay kini Apo Diyos. Ket ang amuna ni Apo Diyos. Kung sa sino man na agayat, kuna na, ang amuna ni Apo Diyos, anak ni Apo Diyos ko pinatao. Marka iti may sa mapudnungan na mati, ket managayat-gayat. Romans 12:10, be devoted to one another in love. Be devoted. Talaga ngayon devoted ka. Diyan ti kadwang na, ay ti kapsat mo iti Apo nga, hey, ano na ito kabsat. Nyaman iti
anyaman iti makita ken ka, anyaman dagiti pagkapuyam, anyaman dagiti struggles mo iti biyak, ituloy talaga nga ayat ka. Diba? Pastor, parang ang hirap naman yan, tinasabi mo. Narigat mo dyan, iti flesh tayo, iti bukod tayo ng isa. Narigat ka sa nung iti Espiritu Santo, iti panubusan tayo nagdarami. Umay, when lumapadasan tayo ito ng klase, iti ayat. Anya ba kasi iti aramidan ti ayat? Anya iti aramidan na? 1 Peter chapter 4 verse 8. Sa kung nabasaan niyo di Corinthians 13, then dito tayo ulit 1 Peter chapter 4 verse 8. So na kamunaan unay, agiinayat kayo asipukudno, agsipod ta ti ayat, unasen na ti adu abasbaso. Anya ka ti aramidan ti ayat? Unasen na ti adu abasbaso. Sana lang yung baga nga, unasen na di may isang abaso. No agda daytoy nga ayat ken ka. Kaluban na ken unasen na dagiti adu abaso. Sigurado nga mabalik tayo nga mapadasan iti masaktan. Kano din naudi nga nasaktan ka? Kano din naudi nga sinaktan na ka di balay mo? Kano din naudi nga nasaktan ka di ti action din ti kapsat mo ti abi? Kano din naudi nga nasaktan ka di ti nasair ka di baga? Kaano? Bueno, kaano din check kung nga nagagpuro sa fuso against somebody gapu iti action na nakita ang tempay. Kaano din naudi? Mapadasan tayo di masaktan. Mapadasan tayo iti malikutan. Mapadasan tayo iti pagsawsawhanda, iti liglitan, mabalin. Saan tayo mabakalisip? Umay dito. Kristyano tayo nga talaga mapadasan tayo. Kanya. Sunday ko may balan. No ada dito yung ayat gayo. Uray, anyaman ti aramidan da ken nako. Tabang lang nga ayat din dyan tayo. Kabangilam lang nga makireconcile din iti tao. And you will resolve to yourself to forgive that person. You will resolve to yourself na saan ka nga agibalos ka na yung nakaka. Why? Aglap-lapusan ng dayayat di Diyos yan ang puso. Nito dagiti madagdaman ko idagdaman na ipapantan niya ibagbaga na hindi ka tao. Sarita saan na sa fresh pa lang fresh na fresh. Healthy bagi. Healthy flesh ko nga ibalos. Kahit nagibulang sakit dyan. Daging flesh niya katatay. Kahit natingo ko nga. Yung Espiritu Santo ko na lang agayan na. Kahit na naagayan ako. Agayan itinuudan iti sakit. Mamakawan itiliudan iti ukot. Mo'y kawan iti ayat katap sa saan po nga babayan? Yung mo'y nimamangtad kanyak iti reason ng doon. Because of the love of the Lord. Nandahan niya. Dahil ayan apo maglubyas siya iti puso. Kaya iti apo ay pagpapalas sa kanya kaya itong galan mo. Gapuken wana kabangla. Gapuken wana saan na lang ko iti. Isalusod ko pala kayo dandanas. Karabigan. Kumusta?
kumusta kay adabay di kasapulan maayatan ni kailang adabay di sakit ikinako akasapulang nagbatan ni kailang adabay itao nas tenor pangaway noon da ano iti kaya titos na ramin may salamat mo iti pagdunay ayatom day nakata kitaano malapidan itang itisan ko ayatom day nakata pakawalan mo day kang tao dawatan iti Espiritu Santo kita apa iti dupyas na ay tablong bawal daw kung ayatan day nakata nga babalik na isot is sakit no patbadas. Let us pray. Father God in heaven, agyaman tabi lang unay. Agyaman tabi kayong ka Espiritu Santo, manda ka dami. Espiritu Santo, magtatayong ka dami. Itan mo ako Diyos iti ayan. Iti ayan, kasapulang nga pangayan. Kadagiti padang nga tao. Kadagiti katapsan mo iti ako. Kadagiti kapan ay ni kadagiti aming nga tattao nga mabalin nga makadwang iti tunggal alda. Kabrunaan na kadagiti tattao ako Diyos. Ang mabalin nga pasakit ka daw. Taga kami. Kanang pasakit at ka daw. Agyaman kami ako ta sika iti kulitan iti aya. Sika ako Jesus iti nang ipakita iti aya. Anas tin ako Diyos na sumong tulagan. Pero nagpita kami itatang arabi ama mo may di may sakit may isa. Amo mamo Diyos iti puso may sakit may isa. Apo may nakikita. No daman amo Diyos iti sakit iti nakong ti puso ni towards iti may isa na kapsay. Towards iti may isa nga accident ka na kami mabali nga kung sino man din na Apo and me ikaw dan kitang undahan ng undahan. Babali iti pangmati ako. Sa amin man nga maring tawin no anyaman. I-release mi na yung nga tao at pakawanan mo iso. Sa mga tapo nga dawatan bigyan ka Espiritu Santo. Lord, may the fruit of love makita ibigyan mo ako Diyos. Napunusan kan punan na kami kalinat ang gundahan. Anyaman na kirugi na ipos may saan nga mamuno itinbus ko iti ayan. Apo itatamami na ito. Linisam amin na ito ako. At sukatam na ito yung ako Diyos. Ikay lupyas ka ng lapdapos sa amin namin. At ang pagwalal ni ako ito ngayon. Lord, kaya hindi ka ma-maximize sila ka na tawag. Sana makadagiti sa sagong ngayon pa ay mo ba tayong ma-maximize si bigyan may na makirelasyon ka nagiti padang may alamandi kadagiti tagtao taglaw daw may in such a way nga maimakita mi kadagwada ako iti aya. Lord, may sangabanay na mabalit akare na saksamon ng payat mi ako Diyos na masumsulog iti aya. Lord, nagyaman kami kadagiti instances, sitwasyon na inkabil na kami tapno masusulong iti aya. Tapno makita mi ako Diyos mo how far and ako Diyos iti aya ni how far and ako Diyos iti nagtakdalang iti aya. Agyaman kami. Agyaman kami dahil iti kapalay mi, agyaman kami na dahil iti kakapsat mi di ako. Agyaman kami dahil iti katrabahuan mi, dahil iti tao din daw mi ito. Magbanin in one way or another, inusang mo kan isulang, minususang isulang. Tamili ka sa ako, damay mo, masusuro mi iti aya. Thank you so much, Lord. Agyaman kami, Espiritu Santo, si kanalunan ako, iti mga nanay ka na kami, itatangarabi, na agaya, at tultuloy, na agay. Kaya ako, iti kararami,
Kilala ka po ni Jesus. Amen and amen.